Mami, nag-aano ka dyan? Hindi kita. Hello mga ka-JFS! Good afternoon everyone! So eto na naman ako, si Ate Angel, your love and surprise ambassadress na patuloy pa rin sa pagbibigay sorpresa ang JFS Petals and Services. Ngayon naman, dadako naman kami sa Del Rosario, Pamplona, Camarines Sur upang sorpresahin muli ang ating swerteng mommy na naman na kanyang karawan ngayon. At ngayon ipapakilala ko naman ang ating napakagandang packages natin namin sa inyo. Meron kami dito hot air bubble balloon na may chocolates and wine. Napakabongga naman yan. At syempre, meron tayong customized cake na maya-maya makikita natin kung anong klaseng design naman. At syempre, meron tayong cupcakes na maya-maya makikita nyo din. At syempre, meron tayong 10,000 pesos worth of money bouquet. Napakagandang excitement naman ng surprise para sa ating mommy ang ipapakita natin mamaya. But before that, meron akong gustong ipakilala ulit ang napakagwapong haranista ng JFS Petals and Services na si Kuya Gab. So Kuya Gab, pagkakamahan. Hello sa inyong lahat yan. So kita-kits tayo dun kung saan man tayo papunta. Ayan, so sa mga pages namin yan, the pages will be posted down the video yan. So salamat sa lahat ng mga nagsusubscribe, lahat ng mga sumusuporta sa JFS yan. So peace. I believe the children are our future. Teach them well and let them lead the way. Show them all the beauty they possess inside. Give them a sense of pride to make it easier. Let the children stand. Hello everyone! So, andito na kami sa Barangay Del Rosario, Pamplona, Camarines Sur upang surprisahin natin ang ating lucky mommy for today. So, tara at samahan nyo na kami kung nasan siya. Okay, so, yung bahay kasi ni Nanay Susan dito sa papasok sa school. So, dito kayo na, ikaw anak ka ni Nanay. Pangilang ka? So, dito. Wala ka naman siyang idea. Anong sabi mo lang? Wala naman siyang sabihin. Mga kabahay ni Nanay, medyo hassle kasi kanina. So, tara, surface natin. Hi po! Good afternoon, Nanay! Andito po si Nanay, Susan Nantes. Ay, Nay! Ako po yung kaibigan ni, nandyan na po kasi yung package. Bali po, Nay, may COD kasi yun. May cash on delivery po. May babayaran pa po. Kaya nga, pero po, tingnan nyo po muna yung package. Kaya po si Ma'am Sus, siya po yung si Ma'am Susan. Tingnan nyo muna, Ma'am, para po ma-sure. Ako po yung kaibigan ni Ate. Pinadala na, kadarating ko lang, pero na-quarantine na po ako, ha. Na-quarantine na ako, Ma'am. Na-quarantine na ako. 28 days pa nga akong na-quarantine eh. Bakit 8 lang? Dapat 14. 28 days. 28? Yes. Madyan na pa, ito man. Matagal na po ako dito. Ayan, so, medyo mainit. Okay. Ayan, Mami. Medyo malaki talaga, pero ikaw na lang magbabayad ng cash on delivery. Kasi, hindi kasi sabi sa akin ni ikaw daw magbabayad. Hindi po pambayad. Dahil dapat may pambayad ka. Charot. Okay, Mami. Halika dito, Mami. So, dito ka, dito ka. Dito ka. Yan, harap ka dito, Mami. Harap ka dito. Ayan. So, Mami. Baby ako! Ay. Sige, i-stop na lang. Charot. Mami, hello. So, nagiging emotional na ang ating Mami. So, Mami, hindi pa ha? Buksan mo muna to, Mami. At the count of 1, gusto ko hawakan mo to ha. At the count of 1, 2, 3.
decided long ago never to walk in either shadows. If I feel Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Mami, nag-aano ka dyan? Hindi kita. Happy birthday to you. Happy birthday. Ang galing na, Mami. To you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. So, dito ka, Mami. Mami, actually, hindi po talaga ako kaibigan ni Ma'am. Ako po si Ate Angel from JFS Petals and Services. Isa po akong surprise ambassadress. Galing po kaming San Fernando. So, ito pong munting regalo ay galing po sa inyong anak na si, nandito sa baba, na si Ma'am Darlene and Dindon. So, eto, Mami, ang munting regalo niya para sa'yo. Wow naman! So, meron kang maming money bouquet na nagkakahalaga ng 10,000 pesos. Tanggapin mo to, Mami! At syempre, meron ka bang a hot air bubble balloon na meron chocolates at wine sa loob. So, ay, nahulog. So, ay, si Mami na nagpulot. Thank you, Mami. So, dito muna natin yan. Ayan. So, Mami, ito para po sa inyo din. At syempre, meron kayong Maming cupcakes at meron din kayong customized cake. At syempre, Mami, sasamahan kayo namin sa loob ng bahay nyo upang haranahin kayo ng ating haranista na si Kuya Gab. So, mag-hi ka naman, Mami. How are you feeling? Gabi, umiiyak na si Mami. Di ba siya, di niya pa binubuksan yung karta. So, everyone, our birthday girl from Del Rosario, Pamplona, si Nanay Susan. Palakpakan naman natin. Ayan, so tara't samahan nyo kami sa bahay niya upang haranahin ni Kuya Gab. Okay, so everyone, nandito na tayo sa loob ng bahay ni Nanay Susan all the way from Barangay Del Rosario, Pamplona, Camarines Sur. So ngayon, bago ko basahin ang kanyang sweet message na inihandog sa kanya ni Ate Darlene at ni Dindon, isang munting arana ang handog sa kanya ni Kuya Gab. When I feel so sad and lonely, when my life seems pale and blue, how I wish you're here beside me, here to stay my whole life through. You're the only one, believe me, who can make my dreams come true. Come, my darling, and embrace me. This is what you're gonna do. Kiss me in the morning. Kiss me in the night. Kiss me in the daytime. Kiss me with all your might. Hold me, darling. Hold me real tight. Kiss me, hold me, darling, with all your might. So, Nanay, happy birthday po. Nagkapurutulan na po ako. Okay, so eto na ang message natin para kay Nanay Susan na inihandog ni Ate Darlene. Happy birthday sa samuyang makalusog na ina. Joke lang. Gusto mi lang sabiyon na salamat na ika ang naging magurang mi. Kang ipinangaki man giraray kami, ika man giraray ang pipiliun ming maging ina. Dahil magibi, pero nahihiling naman na naghihibi na si Nanay. Ini ang rason kaya dahil ni ika binabali sa urulay para sa surprise sa imo. Ngunyan, naranasan mo na sinadalan mo kay Jessica Soho. Padangaton mi ikang maray, maski dahi halata. Enjoy your day, Mama. Happy birthday. Alat, ay papasubli mo na yung kwarta. Makupa mo sumani bouquet pang tuition, tadai aabot si sahod ni Dindon. Ang pagpadara. Love you, Ma, from your first and second born, Darlene and Dindon. Yan po ang magandang mensahe na handog po ni Ate Darlene at ni Kuya Dindon. So, isang munting kanta naman ulit na ibibigay ni Kuya Gab ng awit ni Nanay. May hihigit pa ba sa isang katulad mo? Inang mapagmahal at totoo.
lahat ng buti ay naroon sa iyong puso. Buhay man ay handang ialay mo. Walang inang matitiis ang isang anak. Ika'y dakila at higit pa sa lahat. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang himig at titig ng pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-isa, ikaw lang sa mundo. Ang may pusong wagas, ganyan ang tulad mo. Lahat ibibigay, lahat gagawin mo. Ganyan lagi ikaw ang laging hangad mo. Patawad ang lagi sa puso mo. Walang inang matitiis ang isang anak. Ika'y dakila at higit pa sa lahat. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang himig at titig ng pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-isa, ikaw lang sa mundo. Ang may pusong bugas, ganyan ang tulad mo. Ano, mami, happy birthday po. So ayan everyone, ang munting harana ni Kuya Gab, ang Kiss Me and awit kay Nanay. So palakpakan naman natin ulit si Nanay Susan. Happy birthday! So ngayon, ibablow na natin ang ating napakagandang precious cake naman ngayon. So Nanay, wait lang po. So, nasaan yung mga tao natin dyan sa gilid? Dapat sabay-sabay tayo ulit kakanta ng happy birthday Day para magkanta, Day kay da makakakanta. Nanay Susan! Ayan. Ay, wait lang. Mabigat pala itong cake. Okay, tatabi ako din. Sige lang, Nanay. 1, 2, 3, go! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Isa pa! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday To you! So, Mommy, wish and blow your candle. Wow! Palakpakan naman natin si Nanay Susan all the way from Barangay del Rosario, Pamplona, Camarines for our birthday celebrant for today. So, Mami, ano naman pong gusto nyong, isog ko lang pong bubble balloon natin. Anong gusto nyo pong message ang gusto nyong iparating sa inyong anak na si Darlene at Lindon? Dahil makikita po nila tong videos na nun. Nagpasalamat ako sa inyo. Mag-iipit sila ng araw. Ang bibigay ko nga araw. Kaya parang pinaparalayas ako pa nag-uulit sa sinko. Nag-aanggot sinda pag nagdadaw na ako papahalin. Hindi ko man aram na surprise din siya. Kaya salamat sa luwa. Wala na kami. Wala na kami. Okay, thank you so much, Nanay Susan, all the way from Barangay del Rosario. So, Mommy, itong 10,000 money bouquet, customized cake and cupcakes at tarpaulin at itong hot air bubble balloon natin, handog po yan sa inyo ng inyong mga anak. So again, everyone, I am Ate Angel, your love and surprise ambassadress for our social media accounts na lalabas po mamaya sa ating screen. Pa-follow, pa-like, and pa-share, and subscribe, everyone. Thank you so much. Nanay, magbabay ka naman! A lonely place to be, and so I learned it to depend on me. I
decided long ago never to walk